The Philippine Showbiz List Presents Mga Babaing na Link kay Fernando Poe Jr. Anna Marin Si Anna Marin ay naging paboritong leading lady ng action stars sa mga pelikula noong dekada 70. Kabilang sa mga nagawa niyang pelikula ay ang terrible double, oo nga't pangit pero lintik, ang pagbabalik niya harabas at bulilit at tatak ng tundo kung saan naging leading man at direktor niya si Fernando Poe Jr. Tumigil sa pag-aartista si Anna noong 1985 at bumalik siya noong 1997 sa drama series na Esperanza ng ABS-CBN. Lumabas din siya sa ilang teleserye sa GMA Network, gaya ng Bukod Kang Pinagpala, Villa Quintana at Yagit. Ang anak ni Anna kay FPJ ay si Ronyan po, isang kilalang tattoo artist at club DJ. Half-siblings ni Ronyan, sina Grace at Lovey po. Rowena Moran ang former beauty queen at actress model na si Rowena Moran ay dati ring nakabihag sa puso ni FPJ noon. Nagkasama si na FPJ at Rowena sa 1957 film na isang dakot na bigas at kapag puno na ang salop noong 1987. Si Rowena lang naman ang ina ng isa sa pinakamaganda at napakahusay na aktres ngayon na si Lovie Po. Sa isang interview ay sinabi ni Lavi na proud siyang anak ni FPJ. Ngunit inamin niya na lumaki siya na hindi niya ito masyadong close. Ngunit sa kabilang banda, ay proud siya na napalaki siya ng kanyang ina kahit pa isang single parent ito. Inamin rin ni Lavi na isang private person ang kanyang ina. Ayaw raw nito makita sa publiko na kasama siya. Kahit nga raw sa mga screenings ni Lavi ay nahihiya ito. Dagdag pa ni Lavi na hindi raw kikay ang kanyang ina at madalas lang itong maglagay ng make-up sa mukha, ngunit napaka-elegante raw nito at napaka-classy ang taglay nitong kagandahan. Sobrang pasasalamat ni Lavi sa kanyang ina na si Rowena dahil sa pagpapalaki sa kanya kahit pa single mom ito. Kaya naman ayon kay Lavi, isa ang kanyang ina sa kanyang lakas at inspirasyon sa kanyang showbiz career. Janice Horado Noong July 2023, naungkat ang matinding pasabog ni Janice Horado tungkol sa naging relasyon nila ni Fernando Poe Jr. Sa panayam ng Marisol Academy kay Janice, sinabi ni Janice na pitong taon raw tumagal ang namagitan sa kanila ni FPJ. Nasabi rin niya dati na alam ni Susan Rosas ang relasyon nila ni Fernando Poe. Ani Janice may panghihinayang siyang nadarama na hindi nagbunga noon ang kanilang pagmamahalan. Hindi na rin kasi siya mabubuntis matapos ang naging car accident na naranasan niya. Bukod pa rito, ay ibinahagi rin niya na alam ng anak ni FPJ na si Lavi po ang namagitan sa kanila ng yumaong aktor. Naging magkasama sa FPJ sa batang kiyapo, si Janice at Lavi. Wala naman daw naging reaksyon ang anak ni FPJ sa kanyang rebelasyon. Pinuri naman niya si Lavi dahil sa kabaitan nito. Susan Rosses kung si Susan ang binansagang queen of Philippine movies, ang kanyang asawa na si Fernando Poe Jr. naman ang tinaguri ang king of Philippine movies. Ang kanilang unang proyektong pinagsamahan ay sa romantic film na Daigdig Ko'y Ikaw noong 1965, kung saan agad na nagustuhan ng moviegoers ang kanilang kilig na tambalan. Ang naturang pelikula ay muling nilabas sa mga sinihan noong 1968 kasabay ng mga kuha sa kanilang ginanap na kasal. Madaling araw noong December 16, 1968, simula ng simbang gabi, nang tumakas o sumama si Susan Kay FPJ Ang dalawa ay nagtungo sa Bulacan At nagbakasal sa Civil Rights At sa mismong araw ng Pasko Noong December 25, 1968 Ay nagaroon ng engranding kasalan Na ginanap sa Santuario de San Jose Sa Green Hill, San Juan At suot ni Susan ang gown Na likha ni Pitoy Moreno Kabilang sa principal sponsors na kanilang kasal Ay ang dating president na si Ferdinand Marcos At first lady na si Imelda Marcos Ilan sa mga pelikulang pinagsamahan ni na FPJ at Susan ay Zamboanga, Perlas ng Silanganan, Ikaw ang Lahat sa Akin, Sa Lagintot sa Lagubang, Carnival, Mahal, Ginagabi ka na? At ang huling pelikulang tinampukan nila ay ang No Retreat, No Surrender si Commander noong 1987. Nang inanunsyo ni FPJ ang kanyang kandidatura sa pagkapangulo ng bansa, ay nanguna si Susan sa pagsuporta rito. Katulayan sumama siya sa mga campaign sorties nito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ngunit natalo sa eleksyon si FPJ at sa official count ay natalo ng mahigit million votes laban kay Gloria Macapagal Arroyo. Mula sa kilalang kalmadong personalidad ay pinakita ni Susan ang kanyang ibang personalidad sa publiko na maghayag siya ng pagkasuklam sa kontrobersyal na 2004 presidential election results. Si Susan ang nanguna sa panawagang pagbaba ni Gloria sa kanyang pwesto bilang Pangulo. Hindi man nagbunga ng anak ang pagsasama nila Susan at FPJ ay mayroon naman silang nag-iisang adoptive daughter na si Grace Poe. Tulad ng suportang binigay ni Susan ng pasukin ng kanyang mister ang politika, ganoon din katindi ang pinaramdam nitong suporta sa anak nang tumakbo itong senador noong 2013 Senate elections. Lumabas pa si Susan sa campaign advertisement ni Grace. At sa unang araw ni Grace bilang senador, walang ibang mas excited pa kundi ang kanyang ina. Katunayan, maagang gumigising si Susan upang masiguradong hindi malate ang kanyang anak. Noong 2016 ay sinuportahan din ni Susan ang desisyon ng anak sa pagtakbo nito sa pagkapangulo. Ang movie queen ay nagdonate ang total of 25 million pesos. At kahit pa may anak sa iba si FPJ ay tanggap ito ni Susan at hindi naging malaking isyo sa kanya ang tungkol dito. Alam niyang bahagi ng pagkatao ng asawa ang mga anak nito. Nova Villa. Si FPJ ang itinuturing na discoverer ni Nova Villa nang magkita sila sa Premier Productions Compound noong 1965. Habang naghihintay sa kantin at nag-aabang ng mga artistang papasok sa malaking gate ng Premier Productions, isang puting Cadillac ang pumasok sa gate. Napahanga si Nova sa kotse at sinipat kung sino ang sakay noon. Dito nga ay nakita niya sa loob ng kotse si FPJ. Nakatingin raw sila ng eye to eye ni FPJ kahit pa na sa loob ito ng kotse. Maya-maya pa ay dumating ang production manager na si Ben Esteva at tinanong si Nova kung gusto ba raw nito mag-artista. Tinanong daw siya ni Ben Esteva kung bakit siya na sa Premier Productions. Sinabi niyang isinama siya ng kapitbahay niyang si Chichay. Nagkataon pala na naghahanap si na FPJ ng isang baguhan nagkaganap na na 15-year-old na leading lady ng hari ng pelikulang Pilipino. Tinanong daw siya ni Mr. Esteva kung okay lang siyang mag-shooting na kinabukasan agad. Buong pagtataka naman ni Nova na tinanong ito kung hindi ba siya dadaan muna sa screen test. Dalawang taon na rin naman siyang umi extra extra sa mga pelikula ng Sampaguita, kaya alam niya na rin ang proseso ng pagcasting sa pelikula. Wala na raw screen test na nangyari at, at isinalang na agad siya. Dito nga ay si FPJ mismo ang kanyang naging leading man sa cowboy movie na yon na Daniel Barion. Kahit 17 years old na, pinabata siya sa pelikula at ginawa siyang 15 years old. Ngunit sa kasama ang para sa sequel na naturang pelikula ay hindi na siya ang kinuhang leading lady. Pero noong under contract siya kay FPJ, ito rin ang panahon na may chismis tungkol sa kanila ng The King. Sa isang interview noong 2009, ay natanong si Nova kung na-in-love ba ito kay FPJ. Tugo naman ni Nova na hindi niya maamin kung na-inlove ba raw siya noon kay FPJ dahil sobrang bata pa raw niya sa mga panahong yon. Ngunit pag-amin niya na kinikilig siya tuwing magkasama sila ni FPJ. Pero hindi lang ito ang naging chismis sa kanila ni FPJ. Dahil malaking artista at gwapo, may mga kumalat din noon na chisme na nagkaroon sina Nova at FPJ ng anak. At ang agad na sagot ni Nova sa chismis na ito ay hindi raw ito totoo. Aware daw siya noon na may ganoong chismis tungkol sa kanya. Pinili na lang niya at ni FPJ na tumahimik tungkol dito. Paggalang na rin daw kay FPJ bilang kanyang boss. Naitanong rin si Nova kung isa ba siya sa pinagseselosa ni Susan Rosses noon. Tugon niya na magkaibigan na raw sila ni Susan at past is past na daw. Kamakailan sa panayam kay Nova Villa sa Fast Talk with Boy Abunda noong August 31, 2023, ay muli siyang na-interview hinggil sa pagkakalink niya noon kay FPJ. Nang tanungin kung totoo bang niligawan siya noon ni Fernando Po Jr., hindi sumagot si Nova. Hindi rin siya nagtanggi o nag-amin sa anumang bagay. Sa halip na magsalita, nagpakita si Nova ng isang makahulugang ekspresyon sa kanyang mukha. Isang uri ng pagpapahiwatig na kanyang pag-aalok sa publiko na mag-isip at humula lang tamang sagot. Natatandaan pa ni Nova na binigyan siya ng 200 pesos para pambili ng costume sa Quiapo na gagamitin sa shooting na kanyang unang pelikula na pinagbibidahan ni FPJ at 1,000 pesos ang talent fee na tinanggap niya. Hindi malilimutan ni Nova na pumutok ang Taal Volcano sa unang araw ng kanyang shooting para sa pelikula ni FPJ na Daniel Barion. Mula sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita -kita daw nila ang pagsabog ng bulkan noong September 28 hanggang September 30, 1965 kamakilan lamang. May magandang nangyari sa buhay ni Nova na ipinagpapasalamat nito ng sobra sa Panginoong Diyos. Pero hindi siya nagkwento dahil sa malaking pagpapahalaga sa kanyang personal na buhay. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!